Magandang gabi po. Ito po yung kalimang year-end party ng Homeowner Association ng Camellia Home dito sa Urdaneta City. Ayan. Ito. Mas marami yung nakaraang taon kasi ngayon. Okay, maraming salamat po sa Garab Homes. Ayan, sige, pakainin muna natin sila. Ayan, bawalik sila after short break. And kaya naman, meron daw mga sasayaw na bata na galing sa Camellia Homes. Ayan, napaka-active naman pala ng mga ayan, homeowners of Camellia. Asa na po yung mga